bayan ang boses ko. Hindi pala. Davao City ito Davao City mga kababayan. Mabukulong daw. Kalau pili ka sa technical magsalos, we're back. We're back, ate ba? Sinuot ko kayo ng mga tao natin. So, kung ito, hanto din eh!
Grabe! Nagsugod ni 392. Grabe, ang daming tao mga kababayan. Walang tabak na ibon na 3,078. Ay, grabe ka na ihap sa mo na. Nagsugod na kung iyak ka rin. Kaya, kaya. Walang karapin na iba na kami mo karong rasa. Kaya talaga si Mamalis mo. Oh, bitaw ka. Dito ha, because 500. kabaluma mo na puno na pagsigawan ang Laveria! Hello! Hirako! First district! Rohan! First district! District 1! O, pili ang asawa ka! Iabot natin bang! District 2! Ano ba naman ito? Ano ang district ko ba? Oo, bakit? Wala ko ba na ito? Boss ko na ito! Ano district ko naman? District ko! And because they're not competitors, all districts are friends with their family. Sabay magsigawan ng lahat ng distrito! Kamaluma mo, kami ni May na kami mga friends with President Shamoa from Netherlands. Yes! Ito isa pa, O, anong amigo po sa Holland, Switzerland. Iceland, Ang nabaw na talaga Ireland! Dahil sa Ireland, layo na lang kayo mga bus. Parang sumpuyo ka na po. Karong aglawa. tama ka dyan, ibang Domingo, nagkatagalog sa. Kaya ito, wala ito, budget. Don't forget to put hashtag sa iyo ang mga post o pag-share sa live. Hashtag Romy at 80. Hashtag Global Filipinos Authority. Hashtag PRRD back home. And hashtag Palike naman po mga kababayan. Palike po. for nothing. Boy, loko. Ito mga performers sa isang floor pa lang to. Para ma-hype sa pagpaayo lang. Pero yan ang una. Diba? And speaking of kasalanan, magpasalamat po sa mga nagsuporta na ako, mga taga-Davao, bisan ako sa kanito, ay sa mga pinalanggang nagsupport natin sa mga Summer Spring. Ugang salamat dito sa communication. Pepsi, Sunny Point. Marina Luna. And Vital Mineral Water. Daghang kaayong salamat sa mga lahat. Ay, nag-trending na tayo ang ating event karon. Nag-monitor ko kasi social media. That is why, para sabay-sabay na inyong ka-demo diri, ipang-post na inyong picture, ipang-live mo, and ang mga videos, ipang-post ninyo para tuloy-tuloy diri sa live at sa social media. Correct. Kung ato sa mga mga syudad diri sa daa sa Pilipinas, no? Naapoy sa Israel, sarili nila pagkapok-kapok. Wala bang mas lindol ang mas tagadjot ang naa diri sa Davao City. Yes. Kaya nakalaw po sila sa tuwa. Tama. Oo. Pero sa Tigong Pilipinas, yun na ay 82 na po na nagselebrar natong sabay-sabay karon. And abroad, we have Pero kung siya kaya magkaroon ng ano, open, di ka nung ano, katayang New Zealand. Oo. Nag-live po sila dito. Yes. Pero of course, malikod ko, kung mag-live at sa New Zealand, ay magpapilya ang ulan. Oh. Apil. O mas doon, pero or, pwede ba ibig siya, no? Pero karon no, tingnan ko dito sa backstage, daghan kay mga sorpresa na nagpaabot kanyo karong hapon. Pero kanina yung nakaganina, Dr. Wency Cornejo is performing later. Of course, Eva Santos ang art today. Yes. Parehas pa din kayo beauty sa personal. Alias mo ka na beauty mo ka iya, Parehas kung wala pa ko napaakan o pinapagdindi ka lang mo. Ang ato kita beauty sa unang baon. Pero happy kayo sa outfit from Derek Harold. Ay, oo! Kuya, sulo mo na ko ako yung naniniya ka namin. Ini-blow sa kanya. Dapat iba yung tayo sa Olympics, no? Oo. Nakamong naa sa balay. Puntahin mo David ko naman, na Dodo, sabayan mo David ni naman, Dodo. Julia. Nga namang ano ka, sige ka kandita.
Kasi naman sa mga bilang, pwede punta mo at magkata sa aking birthday song. Pero makita na ko from this side, puno na itahan doon sa bangkiruhan. Hindi mo lagi kong binuong ko lagi ka pag sa tawa. Pero kung kailangan mo tayo nakatay this is size, ka-LED na posisyon, hindi sa downtown. Kasi kapag ako sa araw sa ating ay nako, kung kayo lang kaayaw mo ay mong kabalakan natin ako, MTV Tama, pero this time, not to honor ang mga bayan nato at ang mga kamay-kamay sa mga OFW. OFWs! Ayun, mami, hello! O, nakakailo kayo. Kung baka mo Nakakatawa sa OFW. Kaya pinakabalik lang pero ang OFW po ay hindi pa yan. And this time, Rin, Yes, of course! Eto na ibibigay natin ang stage! Palakpakan natin guys ang Warden! Yo, maayong adlaw sa tanan. Ako din si Warden ng D-Tribe Pamilya. Dong! Isasabing dito mo. Dagan din salamat sa nag-invite sa ako sa mga niadto din karon. Wato! Nalang ko hato bago ko mo kanta binibay taas na to atong vlog. Tapos bisagi na Duterte. Duterte. Happy birthday. Tatay ko ang first na kanta para sa mga media nga bias. Kung dili mo, kaya mga media nga ba, ginadautan si Tatay Digong ba? Kung dili mo bias, dili ni para sa inyo. Musik maestro. Kapag di sumang-ayon, pati yung gusto ang gusto namin abang masamayo sa inyo ang ulat-ulat ang dapat pakinggan. Pero ang katotohanan, hilig yung pinapalitan. Kapag hindi pa po sa nais ko kami ang sinungaling mga media bayaran sa pera ay nahumalit. Kung sino ang kayang tuwa sa presyo ng ilihay, kahit mahal ng kayo yung pagmukha ay makawain. Kayo na umiilan sa bayan yung minahal. Patagal na patagal ay lalong bumagarapal ang mga dapat asahan namin sa totoong balita. At siya papakana o pampananaw namin masira. Bakit hinilala yun sa amin ang katotohanan? Tingin nyo ay magagago nyo kami ang harapan sa labas. Yan kung isang paligan kayo kapelo ko ito sarili nyo. Pero naman huwag na kami. Pag napagod na mga tenga namin makinig sa pagkakas. Galing sa sinungaling na bibig. Wala ba kayong paninindigan at pinibiligan na kung ano ang totoo pilipin binabalitan. Akala ko para sa masa ang ginagawa nyo bakit nila mamasyal yung kahit sa estado. Na kahit itima kaya nyo gawin ako sa lukunduran nyo yung telebisyon dyan. Sa radyo kayo nagbubulag-bulagan at nakapiring mga mata nyo sa katotohanan mapapariling ka na lang kasi ang laro ko mismo ang asikano sa papel ay malinato niya pakain niyo sa tao ilisyon at pinagago at nilalayo kami pwede maputang at akin ang pake gagawa na lang dito pag di nyo kakape yung isang pagkatao mo ganyan kayo kasi nasanay kayo pera-pera diladaan nyo sa presyo pero may mga tao di nabibili ang prinsipyo kung sino tungkol sa mata ng sambayanan siya pa ang sasabihan nyo ng mga trolls at bayaran bakit inilalagay nyo sa amin ang katotohanan tingin nyo ay magagaling nyo kami ang kapakapan walang basta sa paligan kayo kapelo ko ito sa sarili nyo pero naman huwag na kami pagod ng mga tenga namin makinig sa mga ulat yung galing sa sinungaling na bibig wala ba kayong paninindigan o kredibilidad na kung ano ang totoo pilit ng binabalitan sana ikaw na lang ulit Tatay Digong. Gusto na ikaw pinapangarap naming ginhawa. Di na madama tatay, di kong mula nung bumabata. Ang tanong ng sambayanan, meron pa bang pag-asa? Sana ay ikaw na lang ulit. Sana ay ikaw na lang ulit, tatay. Sana ikaw na lang ulit Tatay Digong kasi dumadami na
pa tayong isang ano, meron pa tayong isang cellphone mga kapal, may kakamunan. Malatang na isang nila ay ang maghari-harian. Umadami na ulit ngayon ang mga nalulong. Sa bawal na gamot, tila ba nakakulong? Hindi makawala kasi mula nung nawala ka. Ang takot at kaba nila sa'yo ay nawala na. Binadama mo sa amin ang tunay na pag-asa. Bumaba mga krimen noon at panggagahasa. Mga kriminal takot sa'yo't nababahala. Kasi pag sinabi mo, ginagawa mo walang yama. Dama namin sa'yo ang tunay na malasakit. Siraan ka man nila, mas lalo ka kaming kakapit. Binigay namin tiwala sa'yo tayo abot langit. Ikaw ang tumugon sa aming mga panalangin. Ngayon ang pinapangarap namin ginhawa. Ginamagama tatay, di ko mula nung bumaba ka. Ang tanong ng sambayanan, meron pa bang pag-asa? Sana ay ikaw na lang ulit. Sana ay ikaw na lang ulit, tatay. Inaranas mo sa amin na posible. Papalang umunlad ang bayan nating terible. Para sa amin ikaw ang matinong presidente. Kung di na may pakialam sa mga inosente. Kung tutukusin ko ng paalim na taon para iaon ang bayan tatlong dekadang binaon sa korupsyon na tinubok nila tayo sa kahirapan. At ang makaupo ka ay agad mong nilunasan. Tinayo sa bayan tinulungan na maagapan ang problema sa tulungan na kanilang pinabayaan. Mas may pakialam pa sila sa kabayan-bayan. Kaya sa aksyonan na sila buhay na nasayang. Kakapanginayan, di na ba masisilayan? Ang pagundan muli ng perlas ng silanganan. Ay tatay, di ko pa ba tayong maasahan? Na para sa ulit ang mga gahaman. Isa na ngayon ang pinapangarap namin ginhawa. Ginamagama tatay, di ko mula nung bumaba ka. Ang tanong ng sambayanan, meron pa bang pag-asa? Sana ay ikaw na lang ulit. Sana ay ikaw na lang ulit, tatay Digong. Sa mga Pilipino, tinuturo nyo ang puso namin para Pilipino. Binalangian nyo na lahat ang karapatan na kaya maging Pinoy. Inanggalan nyo lang kangan sa bansa na kung saan nilaman iumbra ng pera. Binabago yung batas sa tangan. Ito ay suprema para sa sariling interes. Lahat ay tatahangin, magahaman at sakin kayo ang dapat palayasin. Parang hinalan nyo kami ng ama. Isang tunay na leader ng mahal namin talaga. Hinangad na lang sa bayan namin maipadama. Kasi ganang pamumuhay na wala takot na dala. Binangga na ang lahat para ang bayan ni Juan. Makatitip na mapayapa buhay. Masimula na kung ngayon makapang dahil sa kahulugan ng mga kanilang ulit. Walang mahuluhan, turugista kriminal. Kaya minsan magnanakaw. Tinugis na ang kamay na baka ng ibabaw. Kaya madami kinitis ka na sa kanya. Ayaw kasi na mga utak pangas kayo niyuyurakan ang pangalan na dala ng mga sa kusyo mapagsamantala. Mga walang utang ng loob na dinadala. Magtalo na lang sa ang kanyang ama. Balisita na dito sa mga Pilipino. Tinuturo ang puso namin para Pilipino. Ilalang yan na lahat aming karapatan. Nakahiyang pinagdalan nyo ng dahil sa bansa na kung saan nilaman iumbra ng pera. Binababoy yung batas at ang aming Korte Suprema. Para sa sariling interes lahat ay tatahakin. Nagpapag sa akin kayo ang dapat palayasin. Kahanda nilang tahakin. Lahat sa tentative kung handa nilang sirahan. Pero di nyo kanya nilagay ng mga puso namin. Isang katutak ng ayuda man ang ibigay niyo sa amin. Doon kami sa tunay namin malasakit sa bansa. Doon kami sa tinatawag nyo ngayon na matala. Doon kami sa tao na naramdaman ang aming hirap. Doon kami sa leader na nagkaya alam naman hirap. Ganun na nung nangyari ang Pinas na nasisira. Di marunong umakot na manubel ang pambihira. Pinigyan na siyang mahina. Inakala nating libre. Ayun nagpakatuta. Siya pa nagpakaawa dun sa ICC. May araw ka di baka huwag kang magsisisi. Asok ka sa inabahan ka na mo. Hindi ko hindi mo lang magagura. Tatay di ko sa mga Pilipino. Tinuturo nyo ang puso namin para Pilipino. Inalangian nyo na lahat aming karapatan. Nakaya maging Pinoy. Tinanggalan nyo ng tangan sa bansa na kung saan nilaman iumbra ng pera. Binabawi yung batas at ang aming Korte Suprema. Para sa sariling interes lahat ay tatahangin. Magahangan at sakim kayo ang dapat palayasin. Tatay di ko
salamat sa inyong tanan. Thank you so much! We're done! Ayan, ang galing! Kailangan pala tuloy-tuloy tayo para mas mataas ang ating energy! Itaas ang ating mga kamay! Grabe! Handog ka ng orasa! Grabe ka naman ang tao! Kailangan dito kumangga sa katawan ang ating birthday celebrant! Grabe! Ano sila mga hulugan ng kaada? Ako mo! Pati mga nasa taas! Kumusta ang kaway-kaway? O siyempre, sa pagkano, ating payaw po natin once again ang ating mga viewers na nasa ilang mga kanya-kanyang balay karoon! Ang kabaluman, mananglari ang oras sa kalibutan. Sa mga lugar kadlawon, gabi, buntag o tuhapon, pero daghang ka nag-view karon, mga Pinoy saan man sa kalibutan. Yes! Muli ka dyan. So again, karong upat na nakapulat na kaupat, no? Pero mag-roll ka tayo. Kinsa dyan ang pinakalagan na ang usa nga distrito. Pinakabusog mo siya ang distrito, pero wala tayong pinityo lang dito na kanan. Pero gusto na pabulo, kanikapo ng mga silingan. Diretso ko nagdako, dili na ko nabayot. Oo, dili na ko nabayot na distrito. Dili na ko nakauyan, dili na ko pinatulagan. Nabayot ko dili na. Anak mga distrito! Mag-live, mga kababayan. Pwede gusto tayo energy! District 2! Pusa, sa tinig mo ni Matapildi na distrito, kailangan na tinig ka sa center! Asa ang taga District 1! Pero di pa ito ay kinakalaan. Sa bawat Kasi ako, ito na, kasi na nauyog sa isang asa na distrito. Ikaw loyal ka sa distrito. Yes. Ikaw panay na ba kayo na nauyog? Wala ka ko ay na. Wala ka ka? Mag-focus ko. Speaking of focus, kimpayaw na ito once again. Lalo sa of course, ang Southern Spring! Yes, naman. Salamat, Dito Communication. O salamat, Pepsi! Thank you very much, Sunny Paul. Daghang salamat sa makausap, Marina Tuna. O siyempre ang Vital Mineral Water! Wait, sa mga green na ako, kauban ako for sa mga nakapagda. Nananawin sila karoon, gikan pa rin sila sa abroad. Wow! Asa wala ka abroad? Sa mga dito, Davao, napunta stone at wow! Stone at Davao. Kasi na ako ang stone kahit na Davao. Gabaan! And of course, ako ng Paginoon, ang pinipag malupay kay very high quality. Wow! High quality. Mga taga-puli ko! Yes! Umamo ko'y singin ng mga masyado na sila. Dito sa R-Castle! R-Castle! R-Castillo! Okay na ka! Dapat tayo lugar sa kasal ng bago. Asa ka na? Walay karaan permitted na bago. Oh man! Bago ka nila! Wala tayo lugar na bago. Opo, mga kababayan, kasi kadami ho ng tao, medyo humina po yung wifi o yung connection ho dito, mga kababayan. Wag ho kayo mag-alala, hinahanapan ko po ng paraan. Magkikabit po tayo, mga kababayan, sa Starlink ng SMNI. Susubukan ko po, ayan din po. Ginagawa ko na po ng paraan. Yan ang boss, Chilak lang, chilak. para mas mataas ang atong energy. Once again, itaas ang atong mga kabay! Grabe! Manos dito, wala na makita ng kalsada, puro mga katawan. Kaway-kaway! Grabe! Again sa nakausap, ipahilugtong na mo. Dami nato mga senior at low kalimot ang mainom o tubig.
Yes, hydrate. Mag-hydrate sila always. Yes! O kung sa tuloy ka pinigom ha, wala at unya na gabiin, o sabay-sabay ka mag-blow candle para kay ato ang tatay digong. Tama. O syempre naman, natibayan ko na ito. Of course, ang mga parihan na ako, mga mutant. O sa mga mutan. Mga parihan ito ba? LGBT. Bilong sa LGBT. Siyempre, of course, ginabati ko na ako, pinakalik sa mga viewers. Kay siyempre, grabe kadaghan ang atong mga viewers karon. Ato silang palakpakan mga higala! Siyempre, ang ato mga viewers, siyempre na-address mga lain-lain mga cities, kaysa kung pagkaibalo ng ating 84, 80 na cities, municipalities and provincials na nag-celebrate karon sa ika-80 na birthday sa atong Mga 20 different countries, for the 20 different countries na nagsabay ang celebrate sa ato ang birthday. Karoon ka na kay tatay digong. Grabe ang tarawa sa pinakalikod, wala na sila nakita ka. Grabe! Yes! Cities! At nag-celebrate karon. This is a history na apilitan sa history, of course. Talagang celebrate sa celebration sa ako ang birthday celebrant. Ang atong, of course, for me, for all of us, the greatest president, PRD! Hello, once again mga kaibigan, gusto ko nakita ulit ang mga tao dyan sa likod! Kadaghan punta. Inanang ang mapabilin, ang malikunan ta para sa atong may gugmaong presidente. Of course, kailangan ko kami. Hinahanapan ko po ng paraan ng signal natin ha. Relax na po ha. Magkikiconnect po tayo sa Wi-Fi o Starlink Gemini. Subukan natin. Baka sakaling pagbigyan ho tayo. Ubay-ubay lang pa ka na. Siyempre, hindi pa po ang panahon. Pero karon grabe! Ang inyong pakigbisa ang pagbalagtabok karong orasa! Grabe dito na side, oh! Dalahan kayo! Tama. And then, asa pa maabot niya among pag